tubig. Hating-hati yung lupa. Meron pa pala. Pumasok ang bata! Ako na yan. Isarado mo yan, isarado mo. Ah! Pinoyer, pero wala pinoyer. Yung ginawa ng Grabe, higit na mga babang. Kaya pakita mo nga kung gaano kakapal. Spotted. La, kala mo naman talaga yung tunay. Napilitan. Ala! Bigyan na yan! Magkukwento. Yung mga tao lang ba? Dito po kami sa Carmel Ray. Madumi na yun sa sakyan, no? Ano yan? Ito sit nung nila, Dio. Diyan ka lang. Hi guys! So wala kami kuryente. Nakain na kami. Nakatapos lang namin mag-give. 5 hours. Hi, guys! Hi guys. 5 hours ako nag-antay dun sa igiban dyan sa may Mercury. Ang Paano tagal. nasusunog yun? Teka, sinusunog yung plastic. Ay, oo nga! Ayun o, butas yan. Ikaw ba, Bu? Nakakain ka ng chicken? Meron pang konti. Guys! Wala na. Hi, guys! Hi, guys! Hi, guys! Ikaw, Miggy. Hi, guys. Hi, guys!
Ayan, as of Thursday, January 16 na. So, ayun guys, kakatapos ko lang mag-igib and pagka-uwi ko ngayong alas 12 is may kuryente na. Ayan. So, mag-igib kami guys. Ano lang. It's day 5 na naka-raise to level 4 ang Taal Volcano and today is January 16. Hapon na ngayon, it's already 2:53 PM and maghahanap kami ng mapag-iigiban ng tubig. So, ayan guys. Marami magbabakal bote. Kasama ko si Dave. Hiniram niya yung barako ni Kuya Jason para madala namin yung mga tubig and thank God kasi kaninang mga alas 12 or 11 ata is nagkaroon na ng kuryente. Ayan guys, sa pangatlong beses namin na pag-iigib. May nadaanan kami. Feeling ko galing siya ng Manila kasi Manila water siya. Kung magagaling pa yan ng Manila, bigla dumating. Ayan, nag-stampede. Kanina nawala pa yung dalawang yun, pero buti na lang nahanap namin. Guys, it's already 6:27 PM and I'm on my way home. Buong Canlubang is may kuryente. Guys, it's already 7 PM and nakatapos na akong maligo and kumain. So, this will be the end of this vlog kasi nagkaroon na kami ng kuryente and at the same time may tubig na din kami. Thank you doon sa mga tao na taus-puso na tumulong sa kanilang kapwa sa pamamagitan ng mga kunwari may nagpapaigib, tumutulong ka, nagbibigay sila ng libreng mask. Saludo kami sa inyo kasi kaysa naman doon sa mga taong ang ginawa kaysa magbigay, dinoble yung presyo. May nabalitaan pa nga ako na 500 yung isang N95. Sobra naman po yun. Sana hindi na maulit. So, this is the end of the vlog. Thank you for watching.